Nang makita ni Jesus sa mga napakaraming tao, umakyat siya sa bundok. Pagkaupo niya, lumapit ang kanyang mga alagad at siya'y nagsimulang magturo sa kanila. Ginagpala ang mga taong walang inaasahan kundi ang Diyos. Amen. Sapagkat kabilang sila sa kaharian ng langit. Pinagpala ang mga dadalamhati sapagkat aalinin sila ng Diyos. Pinagpala ang mga mapagpakumbaba sapagkat mamanahin nila ang daigdig. Pinagpala ang mga may matinding kahangarin na sumunod sa kalooban ng Diyos sapagkat sila bibigyan kasiyahan ng Diyos. Pinagpala ang mga mahabagin sapagkat kahabagan sila ng Diyos. Pinagpala ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Pinagpala ang mga gumagawa ng paraan para sa kapayapaan sapagkat sila ituturing ng mga anak ng Diyos. Pinagpala ang mga umiusig ng dahil sa kanilang pagsunod sa kalooban ng Diyos sapagkat kabilang sila sa kaharian ng langit. Amen. Nagpala tayo sa Mateo 5, 1 hanggang 11 na binasa niya natin. Maraming tayo, Panginoon. Maraming salamat po. We glorify you, Father. We give you thanks and praise, Lord God, and Father. Sinasamba ka namin sa Espiritu ng Tuhan. Alam namin, Lord God, at mag-great na po. Kaya Kuya June, Panginoon, sa kanyang karamdaman. Matagal po siya ng kanyang life. Almost 3 years, Panginoon. Nalang ko, Lord God, with your great plan as my hands and instrument. Si Ate Eben, sa Nesto, ang mga tao, ang mga mahastos, ang mga pamilya, Panginoon. Muli, Panginoon, ay dalo aming prayer, Lord God. Bless itong aming program, Panginoon, na wala unti-unti. Nalang ko, Panginoon, ay siya gagaling. Ang karamdaman, Lord God, we believe, we trust in Lord God, Almighty Father. Niliwala po natin sa possible, Lord God. Sa pangalan po ni Jesus, na aming pagkaligtas. Ang galing na kaya na yun. May itong pambibig mo. Ay, ano pa kung dito? O nyata lang mo na. Pagkatang ko. Bibigyan ba? Bak! Bibigyan. Bibigyan. Hindi kayo kongo. Look. Pagkala niyo? 5. 6. 19. 13, 14, 15, 17, 18, 19. Pangalan ko? Ano ba?
So guys, ito na po. Awawa kasi Sunday ala. Ito po yung aming Ano? 6 Ano niya pa? session 6 days. therapy. Ayan. Kaya ka mo dahil, bisa tayo. Kaya ka. 110 over 80. Ba, normal. Ne. Normal ne. Wow. Normal na yung kan. Normal na yung binara. Good. Yo. Ako din. Dito na guys, 110 over 80s. Ito po na yung Okay niya, mag-normal yan ya. Very good job. Deep yung anak. Hanapin. Go. So, step up na. Yan. Kasigang na ba na. Back na yun. Sebab ya.
Middle. Yan. Ako niya. Image. Ano? Ano? Lock. Lock. Yan. So guys, ako sila ng succession yung spasm na siya gusto ko yung ng therapeutic yun. Dati napakatigas na itong mga kamay nito. So ngayon, ano yung ginagawa nila? Nila. Dahil sulot ko, makakain ako sa ng kain.
pwede na yan hindi ang masahin yun eh. Pwede na yan. Kailangan na. Ano kasi. Ang sige na tayo sa si Matt na practice ka na po. Dudurot ka na po. Dudurot ni Juna. Dudurot ni Juna. Ayun na. Tuwas. Meron ko. Kung nagawang ko ka, kung nagawang ko ka, wala yung tulog na yun. At inaadulog ko ako niya. Oke. Oh ya. Lucunya. Juna. Betul. Habis itu kemarin. Berapa? Doa. Doa. Yang anak sa bali na hindi mo natin gawa. Gagawang pera. Juna. Asal ba? Itang tayo nasa 32 days, makakalakan niya na. Upang. 6 days ka. Pati na maaga, mas kaya. Kaya gagawin ko lahat ng Pas niya, kaya magbayang baba. si Lord kung baala sa Wala. atin. Amen. Ang kamay ni Jesus nandiyan. Siya nagpapagaling. Jesus. Hindi naman magulakay. Dito. So, yan. Sabi kasi ito ng Mr. Prince. Yan, nagkapawi. Okay lang mo yan. Kaya yung bagita, okay ang so. Marami na kanya doon na. Hindi lang dyan.
Buwan, tapos. Sayang yung panahon, lalong panahon. Tapi yung panahon sayang yan. Hindi na namin ang panahon. Siguro na ng 3 years po na better kayo, muli niya po. Oo, ay, Diyos ko po yun ang Diyos. Sayang talaga. Pero, siguro talagang makanyan eh. Kaya kami din kami. Naman siyang meeting eh. Ganon, kalagutok la. May sira na yata ang buwak. Apala niya pa ini. Gusto niya po. Kung buto la rin ang durog pa ka, yun ano yun. Mga laso yan po yun. Wah. Ito los ya lahat. Los. Ah, wait ah. Sundan ako. Buwan na yan, 5 beses. Ano kaya, mga 10 na yan, ano ka. Sali-sali. Lalo nanda pa yung kuya mo. No? Ganda mo na yung ganyan. Ken po yan. Ken, padami dati lakan. Kakanyang ken mo yan. Kaya pang masal lang yan eh. Mandal lang. Yan ba mga kota o dito kayo po po? Dito na ito. Pati nangat niya naman panganak ay patagos na kasi tayo ako may nambag. Tapos na kasi bahan bakit ka na kahit yan. Ito, may ganito ka ba? Kung order nila yan. Pare, ako din. Ah, Mata may balik. After naman. Hindi ako sa igate na. Dili na pa. Hindi wala yun. Hindi asipot eh. Dili na. Mati mo. Marami na po mga kulit na eh. Yan. Hindi asipot ba may ba? Diba? sorry ba rin, dwali ini, itang keng kilibinem. Nagkita. Ito lang natin ang gamit niya. Pitang meto. Ito ba? Kita ba? Punta sa Kaya amin. naman gagamitin kamo. Bakit may kaya mga... Wala dapat ito po. Alipot ang therapy, makaya mabalik. Wow. Sabihan, kita na mo, pinipit ang gamitan na ka rin. Kita po ang therapy niya maano. Sa Ano yung bagay niya. yung laki po? Ini mo. Ay po yung kaya dati na yun. Gagamitan ka mga... Oo, ito. Brief sabihan, mabalik niya kasi. Medyo na, tara. Ako, ata. Practice ka tang kwaya. Di ba nakalago boses? Sa tinipos ko? Ay, nakalago boses yan. Medyo na. Nakalago boses niya, ikaw malit, nakatagal na. Boses. Masipan mo pa ang tao. Hindi ba mo niyang mawagaraya? Kaya pa operate pa. Yan mo. Meron ko tayo eh. Kasi dinuro nga eh. Sana ka dinuro na ba? Dinuro nga. Hindi sir na nagyamit ka kain ka. Maya mo lang basa may babal mong ganun. Maya mo lang ko ng corps. Napagiramin ka ng kahit tao. Sila yan. Kamanin. Mga pilit ng muto na yun. Pero buto na wala. Kasi mananggal rin ka kanya lang kasi yung Alam, kanya lang. Makipigil. Oo, niyan. Yan yung manggal. Ako na pulutol. Makipigil na yan ang muto. Lalo na. Yung bitis na makakain na. Mga natin mo rin. Pero lang, nagagamitan din. Gamitan ko rin yan. May butok din.
Dami akong kulyari mo niya, oh. Nabalong lang kayo para kumain pero hanggang kaya. Mas kaya mo sa hanggang kaya talaga. Yung gangan yung gusto ko. Siguro masabi ko kayo parang pamilya ang doon. Magpapamilya ka. Kasi nung hinigagamitan tayo mabalingay pang dati niya. Yan ito. Wow. Si Mabalingay medyo. Nagtingaron. Ano ito kasi yan? Ako ka na. At tinami, may sick visitation. Wow. Sick visitation. Sila hindi kayo kailangan hindi medyo mabango. Sino kabaling? Hindi matuwa. Maganda ang Pasko natin doon na kakakit ko mamasko. Tanya ka rin nanule na yan. Karandara na yan. So, kaya mama, ito na kamo kayo. O, nung kaya nagmilago rin nga po yung may paniyak maagdo. Siguro. Ay, posible. Diba? Diba? Oo, no, kaya pili ako. Kasi ginising nga ako makapinto. Siguro Ay, isa. posible. Diba? Pwede na, nagagawa mo. Bugto na. Kaya nakaldunan. Next, sobra niya na kanin. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, Pagdakan na. 14, Intermediate ka, kits mo. 16, 17, 18, 19, 20, hold. 20 pa. Ito, mabigla. Bukas bitchin. Makas tayo magkakaba. Pinangutang na eh. Iba pa rin ba? Lima. Yan yan ito, maka-20 na yun. Ha? Ngayon, wala luwan. Kasi pati na sila sa yun eh. Hindi na bumbong ba na kita kayo. Palagi ako. Pag-piestahan ba ka? Gusto ko naman din. Ako ka na magkita na tapa, ulubit. Kaya yung palangan ng ginagawa. Ay, posible ano? Posible, King Diyos. Pasigatan na rin. Pasigatan yung magkita. Pasigatan ni Lord yung magkita. Ay, sumika ka kasi yung intention mo, alin mo, pera, hindi ka, sasawag ka. Ano yung pera? Intention mo, itang Yung pera po tayo, sabi mo wala. Hindi pa man niya. Walang putiyang. Hindi pa man niya. Kasi, man, yan nabalong kasalukuyan na dapat itang parang bigla natin na kayo. Wow. Kanya pala, ano. Nung mapera niya, sigurado, sopa niya. Sasabi. Hindi na mo itang masyado po sasalisi. Diba? Wow. The best, the most, the best. Ala, posible Lord. Kasi, yung primero, pray. Yes. Yan Nagawal yung ka the mo. best. Nagawal na mag-pray ka pa. Pinuyin muna palagi. Oh, yung may popcorn. Are you okay, Bob? 20 Bob na eh. 20 kasi mo kaya pares sa 20 mo rin. Alam mo sipig 20, alayin eh. Diba? Yun na. Nano ko lang yun. Nano ko lang yun. Ewan ko sa Ay, yun na yung asawa mo, Bob. Nano ko lang yun. Nagkilala? Asawa mo? Nalagyan ah. Ha? Kaya nga bali. Yes, yan yung bawasan yung wala. Masalas yan eh. Lord, ang posibility na kayo. Yes, yan eh. Bawasan yung wala. Masalas yan. Para man may pa, Lord. Para man may pambiya. Kasi inigapat niyan kaya ka, Lord. Para man may ulit. Nano ko yung Ay, pinakadalas. wala na. Medyo na. Whoop! 20. Up, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold! Sabi niya ba? Boss, bitchin po. Anyang may labasang pilante. Buwa, pulo dito. Bagay-bagay niya. Ay, yan, may 20 rin. Uling nga naman doon eh. Oh. Yan bukas, bukas 1 week.
O, pag palagyan mo ng 50, pota mag-50 na kami straight na. Wow. May bogi na yun. 25, 30, Hop! 35, 40. Hop! Balakang. Hindi ko tayo balakang na. Hop! Hindi ko yung balakang. Reverse! Wala mo. Itang jeep kalawang jeep. Diba? May hota na ba? Hindi ang balakang mga ito dudurot siya. Hindi na yung pag-tris, hindi mo eh. May kaya niya ata nila mo niya. Saka impresyono, 100 over 80. 110. 110. Kung dati pila niya, baba. Baba, 97! So guys, dati 97 ngayon, 110 operator na. Very good. Very good Pero medyo na. Daya na, nag-circulate na. Hindi mo yung galoya katao. Oo. Yan yung kaya nga rin sa base na lang. Pag sa lapag yan. Kasi po niya nga yung ini. Dinediretso yung ini. Yung nilamanan sa Yung maman tayo po, stakatan ito. Yes! Hindi naman yun 3 years Junar. September 10, yung makumpay Bakit may kaya. ano kontra ba? Ay, 7 ata ito. Yung makumpay ka ulit yung simula. Hindi tayo magsasabi ng manisip. 2022. Pero ngayon September 13, swerte numero ngayon ko na ako September 13. Nag-start ang Nyas. At yung manong 13 may inumpisa ha. Pumayag video na. Masukot, dalawa na yung buto. Wala, sus. Yung pala kinuga butol. Nakakakain niya, masirahin. Masira yung makina niya. Sirahin. Niya kung may pa siya ko. Yung panggamit Gabi siya. na guys kung may hindi ka lang. Yeah. Talaga po panggamit siya yung inuhulog niya. Sabi ko pag bali na niya may normal yan. Kaya mo rin may isang bayan na. May baba pa yun. Diba? Wow, lagi ba? Yan. Dito yung laman na. Dito rin laman na. Dito yung laman, oh. Dito rin laman na. Kaya lang, yeah, dati butol yan. Medyo na. Kaya lang, sa katawang niya, kasi butol lang. Katawang siya. Oh, kakain na po. Buwan niya. Oh. Oh. Ano, ano? Laban kaya. Laman. Oh, pre. Nalesa mo. Gawin ka na. Oriente ni Jonah. Jonah. Oo, bili ka ba? Kaya kayo, pati bibili yan. Sa kanya ko rin. Oh, may gabak nila may apa pa kanya ko niya dati alit ya. Luwa po. Kaya pa kanya no. Hindi pa rin naman eh. Oh, medyo kaya. Alin? Bakit yun? Nakamagpakan. Nakapamagpakan yun. Nakapamagpakan.
Parang Wow. Look, look. Swerte nga Dota Jonah, September 13 kami start. Jonah, swerte nga Dota. 6 days. Ako 6 days. Ito magmantay na. Paglagay mo yung chinelas ng pagkandara at yung chinelas kalinis at ang JP. Yun yung isang pagkandara ng iba at yung chinelas. Hindi masin tayo. Good. Are you okay, Bob? Babae po ito. Buti mo ulit. Mula presiden. Mimbayo. Wala ko pamakain na ako. Sinabi. Yan eh, paano na. Tara, Buang kita ba? tara, Dalawa din na. tara. Ha? Sige ko, SM. Sige ka. Pa-PSM na yan. Ayos. Ayun yung watermark. Ayun yung watermark. Wapo. gusto niya malapit na. Hindi kita nga kaya. Bisa mamasyal, may kahit magpapalabas ka oras ka rin. Pero lalo nga wala kasi na. Kain na yung ripe ngayon eh. Malaseso na. Oo, sasabi niya. Kaya ito mo, ito mo, naman yan. Hindi na ko walang gaya yung bandari eh. Buwan. Wala ko na yun. Yan may gali na. Oo, huwag na ko nito. Ang City Mall. Wala si Timor. Wala akong tao yun. Gati, skip ito. So, cuy kayo Walter. Ito ibang Walter Smart. Cuy mo na eh. Kaya piyalo ko kompleto eh. Ayan, Layo ko pa sila ni Walter Mark. Ha? Oo, mga ko sila medalya eh. Ah, kaya yung matisinin. Tsaka lang, alang mahalan, bandang mahalan. Kompleto. Hindi taklaro ng bandang mahalan. Magintod ka na. Ha? December siguro mayari mo yung pagawa kayo. Sige pa ka. Yung flood control kayo. Okay ka tama. Oo. Ikaw, Deliwari? Kagawan din. Kaya,
Kaya na nila. Dati ito pa kayo. Mga ba? Ito pa. Baka sakaling, baka sakaling yapi na yan. Eh, Junar. Uy. Shh, Junar. Junar. Shh. Uy, Junar. Oo. Ba't na yun? Tindo na ka. Na, bako ka ta. Uy. Bako ka ta. Mulay na ka. Panda ka may ito. Oo, gagawin na. Panda ka may ito. Alam mo, nakakataon dati butol ka nga. Pinapigay mo muna. Kuriyangan. Sasaot dutong eh. Oo, makakain ng bala na. O makanya, no? May pala mo, tayo, tawan. Wala ka lang sa'yo. Wala ka lang sa'yo. Kakainin yun eh. Hindi nakakakap ang malambot. Hindi nga pa, sila yung panangalan na. Yung takpang. At tatagyan mo na, maatbang niya pa niya kanita niya. Kaya diretso tayo. Yapi na. Eh. Kung iba dyan, siyempre, nakamang ka. Diretso na. May ulan eh. Ngayon eh, yan naman. Hindi na yung siya mo. Lapi. Mas ka na din. Lapit na ba? Lapit na. No? Ayun daw. Ramdamanin ko rin. O niya, gagal ka ka. Wow, Gagal kaya ulo pa. Oo, dos, gagal niya. Tres na ito. Second dos. Lasiko. Ano damano ka niya? Wow, ako ba? Ano na? Ano damano na. Oo. Magising lang uya din eh. Ito akala niya din. Kaya kamati ito daw uya. Sinana Ano ba yung pag-therapy talaga? Kasi stack up yung tao. Huwag yung team pa. Oh, dito ah. Oh, meron yan. Kaya yan. Yun na. Tigdo ka kaya Pasko, maniklot ka tak nga miliat kang narik. Nga. Tala tawag din kang mato. Yan takan mo yan niya mamangan. Na sinana mo Rosie. Ano ba ito? Na, Dara na. pisan. Itang yan ni mas pisan. Mayo. Itang sana pisan. Nete yan eh. Ay, pisan yan pala. Pisan yan mismo itang yan ba. Kami nasa na niya mismo. Kalun pa rin tayo. Talmok. Mo. Kulit. Bora. Bora. Was-was. Ala na orgo mo naman dito. Ewa, busi din. May tinira. Nalakalan mo ni dito. Bora. Kaya sinipila niya ba ng mga sakit? 16 years ka nung ata. Hoy! Kaya may mga pang lasaan mo rin tigdo ka mula Medyo na. Naramdaman mo lang eh. Naramdaman na lang. Dati, gusto ka kuryente may kate, naman makanya nalilitan Ano niya. naman na yung gagawin mo? Oo. Steady lang. Steady ang yan nila mo, tinyang kaya niya. Yung reaction. Tinyang reaction. Wag yung reaction. Tinyang reaction, no? Dati ala. Pamulan yun yung buwan susulat. Oo. Hulog ng langit. Yan naramdaman mo, Jonar. Jonar, yan naramdaman mo. Na, alam mo yung mag-action niya ngayon. Yung action na tala. Yan naramdaman mo, Jonar. Yan naramdaman ko.
kuryente kay Joran. Boop! Oh. Hello, Mama. Hello. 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 Mama. Hello. Hello. Agilo ya. Ini reaction, Joran. Ini reaction.